ka? Ha? Babay ka? Yan guys, pang kami Jay ko, punta kami sa falls. Yung pinakamagandang falls dito sa amin. Bali, banding with my beautiful wife. Opo. So yan guys, samahan nyo kami. Pupunta na kami. Madala kaming uling. Mag-iihaw kami doon. At yan. Check drive. Yan guys, palis na kami. Punta kami sa falls. Bali, nasa 10 years na yata bago kami nakapunta doon. Mga pan siguro guys, mga 30 minutes yung travel. So yan guys, bali tumigil kami dito sa Kwan Crossing. Bali yan yung National Road. Bali pakyat kami dito. Papunta doon sa falls. Bundok. Na may bundok. Yan na guys, oh, yung Lintungan Falls. Bali, bibili pa kami guys ng kuwan ng tilapia pang ihaw namin doon. May baon kaming kuwan dito guys. Andito tayo. Papa, andito tayo. Sino nakakalam nito? Kota dyan mo taon? Well, the only one. Pero baka merong pagbibilhan doon. Bali, liquor ban kasi dito sa ano. Pero mayroong mga nagtitindang patago. Yan yung service namin. Tapos yung isa Mio. So yan guys, papunta na kami. Medyo mahirap na ang daan dito. Bali ko nakabili na sila ng tilapia. Medyo mahirap na ang daan dito. Akyat na. yan. Ano aja? Ikaw mo. Papansin mo eh.
So yun guys, matatarik na yung mga kuan dito, yung mga sasalugan at sasangaran. Medyo matarik na ang daan dito guys. Na-restrict yun at tanik kada CCTV namin. Ay, ano? Nung uling pumunta kami dito guys, kuan, rough road pa lang yung daan, sobrang hirap. Pero ngayon sementado na daw hanggang doon. Kaya pupunta kami. Nandito na tayo sa malapit sa kuan, sa mga matatarik na kuan. Akyat. Kami na kulalanti nagbubusan dito dai. Patra sing ara diyan ba? Pero patay din. Dito guys, sobrang pangit ng daan dito nung huling pumunta kami dito. Lalo na pagka naka-lowered yung motor. Ataw ito na ako. Hirap. Puro side-side yung motor pagka naka-lowered. Ngayon ay sementado na, okay na yung lahat. Kulalanti dito na nagbubusan. Bye pa doon sa tuktok. Bye. Bakit yan? Ay, ito na yung pinakamatarik na daanan dito. Pero mera pa. Makakit yung Mio. Sobrang haba. Hintayin namin sila dito. Yeah. Sobrang tarik ng daan guys, hindi nakakyat yung Mio. Hindi nakaulay. Ah, Bilwam out. yan guys, nandito na kami. Pasok na kami dito sa may entrance. Dito sa pag-entrance ha. Babay mo. Kami lang ang entrance na. Yan guys, may entrance. Bale mura lang kasi taga dito naman kami. Ano nga? Kani mo na tinaga? Kani? Sama mo. Matakay lang. Ano?
So yun guys, nagkuhan lang kami. Nag-attendance lang kami. Attendance para perfect attendance. Tara na, tara na. Eh, nagkuhamot na eh. Nagsalog. Ok mo? Aman. Yan guys, pababa to. Sobrang tarik. Ternera kami na. Bali, kung kasi guys, may nagpapa-entrance na sila dito 20 pesos kasi kuan. In-improve nila tong daan, pati yung sa falls. Marami ng mga cottage doon. Pang maintenance daw. Dati kasi guys, nung wala pang kuan dito, wala pang entrance, hindi pa nila kuan. Bali, kuan, ni-renovate kasi nila. Pati itong daan, pati yung sa falls. Ba't kami, dumura na din yung Meron talaga mga nagbabantay dito guys. Yung iba mga kuan, mga trabahador ng barangay. Bali pababa na lang dito guys. Lapit na kami. Oh, may kantina na pala dito. Oh, kita ma. May magsalog. Muro ka na. Kailang si Moto. Ay, tulong sa motor. Pero tayo ka na. Yan guys, hindi pala kuan. Pwede ang motor sa baba kasi kuan, mahirap na yung daan. Dito lang daw ang motor. Baka nang wala, isa ka pinagit tayo. Bali ayun na guys yung falls. Kita na yun. Tara na. Then guys, papunta na kami, malapit na. Ayan na. May mga tao na pala dito, may mga nakauna na. May mga nag-aaral na dun. Tignan nyo guys, improve na ito kasi marami ng mga kubo-kubo dito. Pero wala yatang renta, libre lang yata. O, paunahan lang. Nila Pajeng. Apa? Yun, sobrang ganda. Sobrang linaw ng tubig. Yun guys, punta tayo sa taas.